Kung hey Fat Choy, mga kabokboks, in advance, andito po tayo ngayon sa SM South Mall sa Las Piñas. Today we're going to try this traditional Chinese cuisine which is called a bao, na kung saan ito ay isang dim sum na mayroong soup sa loob. Yan. Yan po ang ating chicken soup bao xiao long bao. Tikman po natin. Sabi nila meron daw yung sabaw sa loob. May soup po yun sa loob. Let's try it. Huwag mong bubutasin. I-push mo siya, please. Huwag mong bubutas. Sarap. Sipsipin mo muna siya parang balot. Kasi sobrang init. Sarap po siya. Sabaw, Nana. Parang hindi mainit sa kalain mo ah. Init. Di ba mainit? Init ano? And so mga kabokboks, kung nandito po kayo sa area, sa Las Piñas, South Mall, SM South Mall, please visit Bai Nian Tang Bao Restaurant and try their very good bao, yung dumpling na may soup.